Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Raming. Taong 1980, Umiray, Quezon. Noong mga panahong ito, kasalukuyang hindi maganda ang sitwasyon ng pamilya ni Raming. Ayon sa kanya, na sa pagpasok ng taong ito, 5 buwan na silang ginagambala ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. At nagsimula ang lahat ng iyon dahil lamang sa simpleng pangingialam ng kanyang ama sa biktima ng mga nilalang. Malalim ang galit ng mga aswang sa pamilyang tinulungan nila, kaya nang matunugan ito ang presensya ng tatay niya, pati sila ay tuluyan na ring nadamay. Dahil sa pangyayari, kung kaya't hindi na sila nakabisita sa pamilya ng mga biktima. Bukod kasi sa dami ng mga nilalang na nag-aabang, napagtanto rin ng tatay niya na punong-puno na ng bagat ng mga aswang ang kanilang dinaraanan. Kaya sa halip na ilagay sa peligro ang buhay nila, nagdesisyon ang kanyang ama na itigil na ang pagtulong sa pamilya ng mga biktima. Makailang beses na rin yung nakipag-usap sa hanay ng mga aswang na gumagambala, pero hindi nito pinagbigyan ang kahilingan ng kanyang ama. Basta ayon sa mga nilalang, nakaperwisyo na sila sa lahi nito, kaya wala nang rason upang sila'y magkapatawaran. Nang marinig naman ito ng tatay niya, agad sila nitong inabisuhan ukol sa mga nangyayari. At syempre bilang mga bata, hindi maipagkakailang natakot sila sa mga banta. Dahil sa mga nangyari, kung kaya't hindi na gaanong naglalalabas ng bahay sila Raming. Palagi na silang nasa loob ng kanilang bakuran, tahimik na pinagmamasdan ang kapaligiran. Noong una wala naman silang napapansing kakaiba, kaya naman hindi maipagkakaila ng magkakapatid na naging kampante sila hanggang sa isang hapon may lumapit sa kanilang isang matandang lalaki na merong daladalang paninda. Nung makita nila ito, agad naman sila roong lumapit, gawa ng inakala nila na taga-baryo lang ang matandang yon. Paglapit nila rito, agad sila nitong inabutan ng paninda ng libre. Wala itong kinuhang bayad, basta ang sabi nito sa kanila, Kainin nyo yan ha, dahil para talaga yan sa inyo. Nang marinig ito ng mga kapatid niya, walang pagdadalawang isip nitong kinuha ang mga pagkaing iniabot ng matanda. Habang siya naman, naiwang nakatitig at tahimik na nagmamasid. Hindi niya mawari noon pero parang wala talaga siyang ganang tumikim sa mga ibinibigay nito. Kaya naman yung naging parte niya, ibinigay na lang niya sa kapatid niya. Nung mapansin naman ito ng matanda, bahagya itong napatitig sa kanyang mga mata habang nagwiwika ng, Bakit ayaw mong tumikim? Masarap yan. Eto, subukan mo. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman itong inabot ni Raming. Ngunit nang akmang bubuksan niya na ito, narinig niya ang boses ng kanyang ama na pasigaw na nagmumura. Dali-dali rin itong tumakbo papalapit sa kanila, kaya yung matandang kausap nila, napilitan na rin kumaripas papalayo. At sa hindi malamang dahilan, iniwan nito ang lahat ng mga paninda na dala nito para makalusot sa masusukal na puno na nasa kabilang ibayo ng daan. Nung masipat niya ang matandang yan, di niya mapigilang magtaka, gawa ng bakit ito tumakas, gayong wala naman itong kasalanan sa tatay niya. Paglapit ng kanilang padre de pamilya, bigla naman itong pinagkukuha ang mga kinakain nila. Yung mga kapatid niya, hindi pa rin magpaawat, pero nung aksidente nila itong nabitawan, nagimbal sila sa mga kasunod nilang nasilayan. Dahil ang mga pagkaing hawak-hawak nila, biglang nilabasan ng napakaraming maiitim na bulate. Unti-unti na ring natuyo ang mga ito hanggang sa maging kahawig na ito ng dumi ng tao.
at sa isang iglap, umalingasaw ang hindi maipagkakailang amoy nito. Naiwan ang amoy sa kamay ng kanyang mga kapatid at sa kanyang damit, kahit hindi naman niya yun hinawakan. Dahil sa pangyayari, kung kaya't dali-dali naman silang pinapasok ng kanilang mga magulang. Pagsarado nito ng pinto, inutusan sila nito na magpalit ng damit at ibigay dito ang kanilang mga hinubad. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang maibigay na nila ito sa kanilang ama, agad siya nitong inutusang kumuha ng tansong planggana at gasera. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niya itong sinunod kahit wala siyang ideya sa ibig nitong mangyari. Pagbalik niya, dala-dala ang mga iniutos sa kanya. Bigla na lamang sinunog ng kanilang ama ang mga hinubad nilang damit. Yung iba sa mga kapatid niya, medyo nakaramdam ng panlulumo dahil yung ilan sa mga sinunog nito ay ang paborito nilang isuot. Nang hihinayang man, wala yung magagawa kundi tanggapin ng mga bagay na kanilang nakita. Makalipas ang ilang minuto, tsaka pa lamang sila nito pinaupo. Akala nila doon na magtatapos ang lahat ng mga pangyayari, pero lingid sa kanilang kaalaman, nagsisimula pa lamang ito. Pagharap sa kanila ng padre de pamilya, seryoso yung nagwika sa kanila ng, Marami pa tayong gagawin. Kaya huwag na muna kayo magreklamo ng magreklamo. Nais kong sumunod kayo sa lahat ng gusto ko. Dahil mula sa oras na ito, malalaman natin kung ano ang kahihinatnan ng mga buhay nyo sa mga susunod na araw. Posibleng makaligtas ang ilan sa inyo. Kaya ngayon pa lang, tatagan nyo na ang inyong mga loob. Nang marinig nila ang tungkol dito, agad naman silang napatahimik. Bilang panganay na anak, ramdam ni Raming ang takot at pagkabahala para sa kanyang mga kapatid na nabiktima ng matanda. Alam niya kasi na seryoso ang mga pangyayaring yan, kaya naman hindi niya ito ipinagsawalang bahala. Maya-maya pa, matapos itong mailahad sa kanila ng tatay niya, tahimik nilang pinagmasdan at hinulaan ang mga susunod nitong gagawin. Yun nga lang, di rin naman nila ito nasubaybayan dahil patagong ginawa ng kanilang ama ang mga sangkap na ipapainom nito sa mga kapatid niya. Isang oras pa ang lumipas, nabuo na nga nito ang lahat ng lunas para sa kanyang mga anak. Pagbalik nito sa kanilang kinaroroonan, nadatna nito ang kanyang mga kapatid na halos matulog na sa upuan. Walang sabi-sabi, agad naman itong lumapit dito kasabay ng pagdakot nito ng kutsara sa mangkok na punong-puno ng berde at malapot na likido. Bago ito ipakain ang mga bagay na yon sa mga kapatid niya, pasimple itong napatingin sa kanya, kasabay ng pagbulong nito ng, Raming, hawakan mo ang papainumin ko. Huwag mo siyang bitawan kahit magpumiglas siya. At kung kinakailangan, huwag kang magdadalawang isip na gamitan sila ng puwersa. Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-dali naman siyang lumapit sa kapatid niya na una nitong nilapitan. Pagdakot nito ng kutsara, walang kaabog-abog niyang hinawakan ang leeg nito kasabay ng sapilitang pagtakip sa ilong nito. Kailangan niya itong gawin upang mapilitan ng kapatid niya na buksan ng kusa ang kanyang bunganga. Pagnganga naman ito, tsaka yun sinalpakan ng gamot ng kanyang ama. Halos mapuno na ang bunganga nito, pero di pa rin yun humihinto hanggat hindi nauubos ang laman ng mangkok. Nung mapalunok na nila ang lahat ng yon, tsaka pa lamang nila ito tinantanan. Ayon sa kanya, na sa prosesong yon muntik itong ikamatay ng kapatid niya. Gayunpaman, wala siyang pagsisisi sa kadahilan ng sumusunod lamang siya sa utos ng kanilang padre de pamilya. Dahil sa pangyayari, kung kaya't agad namang nagising ang iba pa niyang mga kapatid. Pagsipat naman ng mga ito sa kanilang nakatatanda na wala ng malay, dali-dali itong lumayo sa kanila.
Ngunit bago pa man ito marating ang silid ng kanilang ina, napansin niya na unti-unting nanghina ang mga ito. Wala siyang ideya kung bakit ito nangyayari, kaya naman agad niya itong naitanong sa kanilang padre de pamilya. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, walang pag-aalangan itong sumagot. Isang uri ng laso na kinakatakutan ng mga aswang ang inilagay ko sa langis na ginawa ko. Kapag nalanghap nila ito, manghihina sila at kalaunay mawawala ng malay. Nakadepende rin ang pisa nito sa tagal ng nilalang sa kanilang lahi. Pagkasambit nito ng kanyang ama, agad naman itong nagpatulong para madala pabalik sa mga upuan ang mga kapatid niyang nawala ng malay. Bagaman awang-awa si Raming sa sitwasyon ng mga ito, pilit niyang ininda ang lahat sa kadahilan ng naniniwala siya na tanging ito lamang ang paraan para mailigtas ang mga kapatid niya. Ngunit pagkaraan ng buong magdamag na gamutan, nanlumo siya sa mga naging resulta. Bago pa man kasi sumapit ang bukang liwayway, idiniklara na ng tatay niya ang pagkamatay ng lahat ng kapatid niyang nalaso ng matandang aswang. Pagkarinig niya sa sinabi nito, bigla na lamang siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan. Sinubukan niyang unawain ang mga nangyari, pero sadyang hindi ito kayang maunawaan ng kanyang isipan. Sa pagpapatuloy naman ng pagsasalita nito, napansin niya na parang wala itong nararamdamang awa sa kanyang mga kapatid. Kaya naman sa halip na makinig, dito na siya naglakas loob na makipagsagutan. Sa sobrang galit niya, parang hindi niya na kinikilalang ama ang tatay niya. Halos sinubukan niya na rin itong saktan na kung saan hindi naman siya nagtagumpay. Pagpang-abot nilang dalawa, dito na sila nagkausap ng puso sa puso. Habang inilalahad niya ang lahat ng mga hinanakit niya, buong puwersa naman niya itong inaatake para saktan. Ngunit nang mapansin ng tatay niya ang kanyang galit, hindi na siya nito pinatulan hanggang sa dahan-dahan na siyang kumalma. Makalipas ang kalahating oras na pagpang-abot nilang dalawa, tuluyan na rin siyang kumalma. Nung bumaba na ang tensyon sa pagitan nilang dalawa, tsaka tahimik na lumapit ang tatay niya, habang bakas sa mukha nito ang matinding kalungkutan at panlulumo buhat sa pagkawala ng kanyang mga kapatid. Alam mo anak, hindi ko naman gustong gawin yan sa kanila. Pero sadyang wala ng ibang paraan. Kung hindi ko sila susubukang gamutin, magiging katulad sila ng matandang demonyong yon na maghahasik ng lagim. Gusto mo bang makita ang mga kapatid mo na pumapatay ng kapwa nating tao? Wika ng tatay niya. Nang marinig niya ang sinabi ng kanyang ama, paunti-unti naunawaan niya ang mga bagay na ibig nitong iparating. Kaya naman sa halip na magrebelde, nagdesisyon siyang unawain na lamang ang mga nangyari. Hindi nagtagal, nang mapagtanto na niya ang lahat ng dahilan nito, sinikap niyang humingi rito ng pabor upang maipaghigante ang mga yumao nilang mahal sa buhay. Yun nga lang, hindi ito sinang-ayunan ng kanyang tatay. Ayaw nitong masadlak siya sa ganoong kapalaran dahil ang ganoong larangan ay nagdudulot lamang ng kamatayan. Mariin din itong inilahad na gagawin nito ang lahat para lamang mapagbayad ang matandang nilalang. Pagkatapos ng kanilang usapan, tsaka kinuha ng tatay niya ang baul na matagal na panahon na nitong inililihim sa kanila. Sa unang tingin, wala namang kakaiba rito, pero pagbukas nito sa harapan niya, bumungad sa kanya ang dalawang itim na palakol na dinudugtong ng dalawang hibla ng makapal na buhok. Nung masipat niya ito, medyo napaisip siya kasi sa buong buhay niya, wala pa siyang nakikitang nilalang na nagtataglay ng ganoong buhok. Dala ng kuryosidad, bahagya siyang napatitig sa kanyang ama habang nagwiwika rito ng, "Tay, anong nilalang ang nagmamay-ari ng buhok na yan? Para kasing totoo eh."
Nang marinig ito ng tatay niya, napangiti lang naman ito habang sinasagot ang kanyang katanungan. Hibla ng buhok yan ng ulyog. Isang uri ng engkanto na may kahalintulad sa ating wangis. Likas sa kanilang mahahabang buhok dahil ito ang nagtitimbang sa haba ng kanilang buhay. Matitibay ang buhok ng mga ulyog, anak, kaya angkop na angkop ito para gamitin sa pagdugtong ng 2 sandatang pinantay ng isang makapangyarihang ermitanyo. Bawat isa sa mga hiblang yan, nagtataglay ng abilidad na hindi pangkaraniwan. Masyado rin itong malakas para gamitin araw-araw, kaya inirereserba ko lamang ito para sa mga espesyal na pagkakataon kung saan masusulit ang lakas kong ibibigay dito. Pagtatapat pa nito na sa buong buhay niyang tangan ang 2 palakol, yon ang ikalawang pagkakataon na gagamitin niya ito sa kanyang kaaway. Inamin din ng kanyang ama na masyado siyang nagpakakampante dahilan ng pagkawala ng mga anak niya. Matapos ang nangyaring pag-uusap, tsaka pa lamang nila na isaayos ang mga labi. Nang mailagay na nila yon sa kabaong, agad nitong ipinalam sa kanilang mga kaibigan ang mapait na nangyari. Kaya naman kinahapunan, dinagsana sila ng mga taong nagmamahal sa kanilang pamilya. At habang abala ang mga ito sa pakikipag-usap sa nanay niya, matyaga namang nagmasid ang kanyang ama sa bukana ng bakuran ng tahanan nila. Ilang minuto pa ang lumipas, may nakita itong isang aswang na nagpupumilit pumasok sa loob. Walang sabi-sabi, agad naman itong nilapitan ng tatay niya at nung magkaharap na ang dalawa, walang kaabog-abog nitong itinaga ang hawak nitong palakol sa likod ng taong yun. Mabilis na dumanak ang dugo nito, kaya hindi na yon nakapalag. Pagbagsak naman ito sa lupa, agad itong kinaladkad ng tatay niya na parabang pumatay lang ito ng isang ordinaryong hayop. Labis niyang ikinatakot ang kanyang mga nakita, pero nakapagtatakang hindi na alarma ang mga kababaryo nilang saksi rin sa pangyayari. Walang imika ng mga ito, kahit dinaanan ng kanyang ama ang labi ng lalaki. Pagdating naman ito sa kanyang kinaroroonan, agad siya nitong inabisuhan na sumunod. At sa kanilang paglalakad, dito niya na naitanong ang tungkol sa mga napansin niyang kakaiba. Nung marinig ito ng tatay niya, inilahad nito sa kanya ang kakayahan ng mga hibla na magbigay ng sabulag sa katawan ng kanyang mga biktima. Yon ang pamamaraan ng kanyang ama sa pagpatay ng mga nilalang upang hindi ito pagdudahan. Dagdag pa nito na, sa paningin nila tao ang bumulagta sa lupa. Pero sa mga mata ng kanilang mga kakilala, pawang isa lamang itong kakataying kambing. Kaya lahat ng nakakita, hindi man lang nagduda. Nang marinig ni Raming ang sinabi ng tatay niya, tahimik na lang siyang sumunod. Aminado kasi siya na hindi pa niya nauunawaan ang mga pangyayari, kung kaya't mas mainam na makinig na lamang siya at sumunod. Kalaunan, pagdating nila sa isang kubo malayo sa bahay nila, itinali nito pati warik ang labi ng nilalang na pinatay ng tatay niya. Habang ginagawa niya ito, kitang-kita ni Raming ang pagtulo ng dugo nito sa mesa. Maya-maya pa, paghigpit ng tali, dito niya napansin ang tila bang paghihingalo ng lalaki. Sinubukan pa nitong humingi ng tulong sa kanila, pero di man lang sila rito naawa. Ilang minuto pa ang lumipas, napilitang magsalita ang nilalang sa pagbabaka sakaling madadala niya ito sa usapan. Ngunit sa kasagsagan ng pananalita nito, purong paninindak lamang ang kanilang narinig. Kaya nang mapagtanto ito ng tatay niya, galit na galit itong sumagot dito ng, Hindi mo kami matatakot dyan. Hindi mo ba ako kilala? Nang marinig naman ito ng nilalang, sinubukan itong tumingin sa kanyang ama, pero di pa man nagpapang-abot ang paningin nila
muling tumarak sa leeg nito ang hawak nitong palakol. At sa sobrang lakas ng pagkakataga, agad na gumulong sa sahig ang ulo ng nilalang. Nung makita ito ni Raming, agad siyang napatakbo sa labas, dulot ng matinding takot. Nang mapansin naman ito ng tatay niya, agad niya itong sinundan upang kausapin. Bakit, Raming? Anong problema? Ngayon ka lang ba nakakita ng taong pinugutan ng ulo? Nang marinig niya ito, napatango lang naman siya habang tulalang pinag-iisipan ang mga bagay na nakita niya. Para sa kanya kasi, di yun kapanipaniwala, lalo pat hindi likas sa kanyang ama ang pagiging isang mamamatay tao. Dumaan ang mga araw, habang patuloy na pinaglalamayan ang kanyang mga kapatid, naging abala naman sila sa paninila ng mga aswang. At sa hindi malamang dahilan, parang ginagamit na pain ng tatay niya yung labi ng mga kapatid niya. Madalas kasi sa mga nauhuli nila, nagtatangka na pumasok sa loob ng bahay nila upang makita ang labi ng mga namatay. Ayon sa kanya, na sa oras na pumasok ang mga ito, hindi na yun makakalabas ng buhay sa kanilang tahanan. Gaya rin ng mga nauna, inimbak nila ang labi ng mga ito sa kubo kung saan nila pinugutan ng ulo ang nauna nilang biktima. Habang tumatagal pinuno, sa sobrang dami ng labi na iniimbak nila roon, umaabot na sa bahay nila yung masangsang na amoy. Ramdam na rin nila ang pagkabulabog ng mga ito, na kalaunay naging resulta sa pagbisita ng isang matandang may mataas na katungkulan sa lahing nililipol nila. Ayon kay Raming, dumalaw ang matanda sa ikapitong gabi ng lamay. Bandang 6:00 pa lamang yan, kaya medyo marami pang tao sa loob. At kagaya ng nakagawian, nanatili sila sa labas ng bahay para magbantay. Nang masipat ito ng kanyang ama, dali-dali yung napatayo, kalakip ng pag-abiso nito sa kanya ukol sa mga kinakailangan niyang gawin. Ayon sa kanyang ama, wag na wag siyang kumilos sa kinaroroonan niya hanggat hindi pa nito ipinag-uutos. Dagdag pa nito na manatili rin siyang tahimik at kahit na anong mangyari, iwasan niyang gumawa ng mga bagay na posibleng makakuha sa atensyon ng nakararami. Nang marinig naman ito ni Raming, di na siya nagsalita pa. Ang ginawa niya, tahimik na sinunod ang lahat ng bili nito sa kanya. Kalaunan, pagsilay nilang paparating na ang matanda, buong tapang naman itong sinalubong ng kanyang ama. Nung magkaharap na ang dalawa, narinig niya itong nagkasagutan bago magsimulang maglakad patungo sa unahang bahagi ng kanilang tahanan. Dala ng kuryosidad, agad naman niya itong sinundan hanggang sa marating nila ang patag malapit sa kubong pinag-iimbakan nila ng labi ng mga kauri nito. Paglanghap naman ng matanda sa hangin, bahagya itong napaangil na parabang alam na nito kung ano ang kanilang itinatago sa lugar na yon. Maya-maya pa, pagtitig nito sa kanyang ama, dahan-dahan itong nagwika ng, sa dami ng inyong mga biktima, mukhang wala ng paraan upang tayo'y magkausap sa mahinahong paraan. Ramdam namin ang galit mo, pero hindi namin inaasahan na ganito na kalaki ang epekto nito. Kaya kung hangad mong maisalba ang iyong pamilya, sumuko ka at makipag-ugnayan sa amin ng mapayapa. Pinagdusahan na ng matandang naglason sa iyong mga anak ang kanyang mga kasalanan. Kaya ngayon, ikaw naman ang mananagot. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman itong tinutulan ng kanyang ama. At para maipakita kung sino siya, di na ito nagdalawang isip na ilabas ang 2 mahiwagang palakol na ilang araw na nitong ginagamit. Bagaman kapansin-pansin na ang epekto nito, tila bang hindi pa rin yun natitinag sa paggamit dito.
Maya-maya pa, pagpaikot-ikot naman dito ng tatay niya, sumagot ito sa matanda ng, Wala akong kinakailangang panagutan. Kalahin niyo ang unang nagkamali. At kahit anong gawin ninyo, hindi niyo kayang palitan ang buhay ng mga anak kong nawala. Ngayon, kung ganyan ang iyong paniniwala, mukhang hindi na nga natin kailangan pang mag-usap. Matapos nitong magsalita, agad nitong pinaikot sa ere ang hawak nitong mga palakol, gamit lamang ang hiblang nagdudugtong sa mga ito. Ilang segundo ang lumipas, buong lakas loob itong sumugod habang walang patid na inaatake ang kanyang kalaban. Pagsilay naman dito ng matandang aswang, pilit itong umiwas hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Habang iniilaga nito ang mga palakol ng kanyang ama, kapansin-pansin ay hindi man lang ito nababahala. Ngunit nang magpang-abot na ang kanilang mga armas, dito na dahan-dahang naramdaman ang itinatagong lakas ng kanilang padre de pamilya. Sa isang kisap mata, napilitan itong lumayo rito habang nanlilisik ang mga paningin nito. Panaka-naka na rin ang ginagawa nitong pag-angil, kalakip ng pagtaas nito ng depensa na para bang may mangyayaring masama kung siya ay magpapabaya. Nang mapansin naman ito ng tatay niya, dito na ito napangisi habang nagwiwika rito ng, Oh, anong problema? Bakit parang takot na takot ka? Akala ko ba wala ako sa kalingkingan mo? Nang marinig ng nilalang ang kanyang sinabi, bigla nitong ipinakita ang matatalas nitong mga pangil kasabay ng pagsagot nito sa kanya. Manahimik ka. Huwag mo kong maliitin. Hindi mo pa alam ang kaya kong gawin. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad itong nagpalit ng anyo at sa loob lamang ng ilang segundo, nagbago ng husto ang wangis nito. Ayon kay Raming, para pa din naman yung tao, pero nakakatakot na ang itsura nito. Bukod sa maputla nitong balat, lusok na lusok ang mga mata nito na para bang luluwa na. Nakalabas din ang mahaba nitong dila, tapos kapansin-pansin ang matatalas nitong mga kuko. Humaba rin ng bahagya ang braso nito na siya namang labis niyang ikinagulat. Matapos niya itong masilayan, hindi niya namalayang unti-unti na pala siyang umaatras. Kalaunan, pag-atungal ng matanda, buong lakas nitong inatake ang kanyang ama. At sa isang iglap, nagpang-abot ang dalawa. Ayon kay Raming, na kahit malayo siya sa mga ito, ramdam niya ang hindi nito maipagkakailang lakas. Sa bawat pag-atake kasi ng nilalang, sapilitang umaatras ang mga paa ng tatay niya. Ramdam din niya ang pag-inda nito sa malalakas na atake, ngunit sa kabila nun nanatili pa rin itong nakatayo. Inabot ng halos 15 minuto ang pagbubuno ng dalawa hanggang sa tuluyan na itong tinamaan ng palakol ng tatay niya. Pagbao ng talim ng armas nito, agad na nang hina ang matanda hanggang sa naputulan na ito ng 2 braso. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't hindi na nahirapan ang kanyang ama na talunin ang matanda. Bago yun tuluyang bumagsak, nagtamo ito ng malulubhang pinsala sa lahat ng parte ng kanyang katawan. Nung mataong di na ito makagalaw, tsaka pa lamang ito kalmadong nilapitan ng tatay niya. Batid nito na natitiyak na ang kanilang tagumpay, kung kaya't wala na itong dapat na ikaalarma. Pagharap nilang dalawa, dito na ito mahinahong nagwikas sa matanda ng, Kagaya ka rin ng kalahi mo. Sa una lang magaling, pero sa bandang huli wala rin namang magawa. Napakahina ng lahing pinagmulan mo. At kung akong nasa estado mo, ikakahiya ko kung anong meron ako. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, paulit-ulit niya itong dinuraan hanggang sa manginig ang buo nitong katawan dala ng matinding galit. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ng matanda ang mga narinig niya,
Sinubukan itong sunggaban ng kanyang ama. Subalit pagtayo nito, suwelas ng sapatos nito ang sumalubong. Bagay na naging daan upang muli na naman itong bumagsak. At nang akmang tatayo pa ito, tsaka ito pinasundan ng taga sa ulo dahilan ng tuluyan nitong pagkamatay. Matapos ang pangyayari, kinaladkad ng kanyang ama ang labi nito patungo sa kubo kung saan naagnas ang iba pa nitong kadugo. Nang maisakatuparan na nila ito, agad silang bumalik ng bahay na parabang walang nangyari. Akala nila, pinangingilagan sila ng mga kalaban nila, pero magmula noong naganap ang duelo, tila bang mas dumami pa ang nagka-interes sa kanilang mga buhay. Gabi-gabi, hindi lang isang aswang ang bumibisita sa kanila, kaya naman pagtungtong ng huling lamay ng mga kapatid niya, bakas sa mukha ng tatay niya ang matinding pagod. Maging ito man hindi maipagkakaila ang bagay na yon, kaya bago pa mahuli ang lahat, nagdesisyon na itong humingi ng tulong sa kakilala nitong manggagamot. Awa naman ng Diyos, pinagbigyan ito ng kakilala nito, kaya kahit papaano nakapagpahinga ito sa araw ng libing. Akala nga noon ni Raming, nasa mabuti ng kalagayan ng tatay niya, kaya hindi na siya gaanong nangamba. Ngunit 3 araw ang nakalipas matapos mailibing ang mga kapatid niya. Dito na nagsimulang magpakita ang mga senyales ng mga karamdamang dumapo sa katawan nito. Nang mapansin ito ng tatay niya, agad itong humingi ng tulong sa manggagamot. Batid nito na seryoso ang karamdamang dumapo sa kanyang katawan, kaya hindi na ito nagpatumpik-tumpik pa na maghanap ng lunas. Ngunit sa kasamaang palad pinunop, hindi kinaya ng tatay niya ang rebuelta ng mahiwagang gamit nito. Naging mabilis din ang pagpanaw nito, kaya maliban sa kanya, wala nang nakakaalam ng tungkol sa 2 palakol na iniuugnay ng buhok ng ulyog. Dahil dito, kung kaya't sa kanya na ipasa ang pangangalaga sa baul. At sa loob ng ilang dekada, aminado siyang hindi naging madali ang lahat. Para lamang mapangalagaan ito, kailangan niyang isakripisyo ang kanyang sariling kaligayahan. Pagkaraan ng 2 dekada, napansin na lamang niya na mag-isa na lang siya sa buhay. Wala na siya noong kamag-anak na naiwan sa kanilang lugar dahil lahat ito lumipat na ng tirahan. Gayunpaman, hindi niya na yon inisip pa. Lingid kasi sa kaalaman ng mga tao na sa loob ng 2 dekada, napaghuhusayan na niya ang paggamit sa mahiwagang 2 palakol na may gintong buhok ng ulyog.